So yun mga kasolid, kumusta po kayong lahat? At isang masayang araw din siya, Mrs. Kitchen, Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon, hindi muna tayo magpiprito or manggigisa. Anong gagawin natin ngayon? Anong recipe? Dahil mag-iihaw tayo ng bangus at hindi lang basta inihaw, may twist. Ba, may twist pa? Lalagyan natin ng salted egg or itlog ng buro yung loob niya. Papalamanan natin ng salted egg. Excited yan ah. So ang pangalan ng recipe natin ngayon, salted egg grilled bangus. You know, napakalaki ng bangus, Mrs. Kitchen. Inugasan ko na to mga kasolid. At ang unang gagawin natin, kakaskasan lang natin ng asin. Mapaparami na naman ang kain mo yan, Mrs. Kitchen. Pagkalaki-laki naman ng bangus mo. Hanggang din natin ang loob. Siyempre, itatabi muna natin. At umpisa na natin i-slice ang ating mga yung kakabit natin sa loob, yung ipapalaman natin. Meron tayo dito dalawang sibuyas na pula. Sunod na natin gawain ng kamatis. Yan. Sobrang napakadali lang ng recipe ito, Mrs. Kitchen, no? Bilis na lang, no? Gigrilled lang. Yun na yun. Oo, mas patagal pa yung ano natin. Pero may ano siya, may twist pa. May twist na salted egg. At ito na ang ating salted egg. Yun, no? Lagyan natin siguro dalawa. Sarap yun. May ulan na naman mga kasolid. At ito pa lang, pwede nang ulamin, no? Yan, pwede na sa akin. Sarap, favorite ko yan. Sasama natin lahat para ano. Yung tira dito, yun yung ulamin din natin. Asin. Lalagyan natin ng paminta mga kasolid. Siyempre haluin natin yan. Hindi natin masyadong dudurugan para meron din tayong makagat na salted egg. Naging ano siya, ensalada. At dahil nagawa na ang ating pampalaman, ilalagay natin na sa ating bangus. Yan. Sobrang napakalasa nito, Mrs. Kitchen. Sarap. Sarap ng itlog alat. Itlog alat. Lagyan natin ng kamatis. Yan. Puno na. Siyempre yung bandang ano, lagyan natin ulo. At meron pang natira. Siyempre, uulamin din natin mamaya to. Yan o. Sara lang natin para hindi lumabas yung laman. At dahil na-prepare na mga solid, ipi-prepare ko na ang ating uling. Kaya update na lang mamaya. So yun mga solid, dahil na-ready na natin ang ating uling, isasalang na natin ang ating bangus. Yun o. Kita nyo ba yun o? Yung laman nyo. May salted egg. Yun o. At habang niluluto natin ang bangus mga solid,
meron nga pala akong i-recommend na YouTube channel na siguradong magugustuhan nyo, ang Free Short Movies. You know, sana po supportahan nyo kung paano nyo po sinusuportahan Our Kitchen TV. At ilalagay ko po ang link sa description box at isang click lang, mapupunta na po kayo sa Free Short Movie. Ano pang hinihintay nyo? Tara na! Subscribe na mga kasolid. Subscribe na mga kasolid. Parang commercial lang, no? Baliktarin na natin ang ating salted grilled bangus. Yun, no? Eh, so, ano? Wala pa man. Sarap na yan. Sarap tingnan. Napakabango. Ang sarap tingnan mga kasolid. Oh. Paano pa kaya kung matikman ko na to? So yun mga kasolid, dito na ating nilutong salted egg grilled bangus. Yun, no? May salted egg. May bangus pa. Check natin yung loob mga kasolid. Itatabi lang natin yung salted egg. Yun, no? Bubusal-salit natin to mga kasolid. Yun, no? Yun, no? Kita nyo ba yung mga kasolid? Yun, no? Naglasat siguro talaga yung ano dito, yung salted egg na nilagay natin. Bango? Bango, no? Yun, no? So, ano pang ginagawa natin? Kaya na po tayo mga kasolid. Yun, no? Hindi siya dry. Lutong-luto. Lutong-luto talaga, oh. Kain po. Meron tayong sausawan dito, toyo mansi. Ito para to kay Madam Mini Castellini. Kain ko tayo. Para kay Madam pa. Yung ganda. Walang subo. Ako pati balat, kinakain ko yan. Sarap. Malat-alat dahil sa ano, no? Naging salty yung siyang. Kunin natin yung may salted egg. Yun, no? Yun, no? Kita nyo ba yan mga solid? Yun natin. Ah, ba? sarap. Stig na naman tong ano mo recipe mo ngayon. Lasang-lasa yung salted egg na nilagay natin. Yun, no? Kain pa. Siyempre, hindi natin naubusan to. Kikiman time lang gagawin natin. Dahil marami ding titikim. Mama, stop. Sa likod, maraming titikim. Mama, stop. Sarap pala pag ganyan, no? Lalagyan mo salted egg. The best, nakaka-solid. Mama. Yung ito pa naman. Yun, no? Musok-usok ko. Nakakataba. Mama, stop. Shout out po, Bukid Vlog. Shout out. Mama. Kaya ate Rosana Yabe, shout out. Kunin natin yung ano, salted egg sa loob, ah. Yun, no? Favorite ni ate Rosana to. Kung nanonood ka man ngayon, ay favorite mo yung niluto namin, ha? Mama, stop. Yung ginawa pala ni Mr. Kitchen yung recipe, favorite ni ate. Diba? Kain po tayo mga solid. Yun, ah.
Ulan. Masarap talaga kumain pag umulan, no? Saka parang gutom ka lagi. Lalo na ganyan, Ba't kasarap ang ganun, ulam no? mo. Pag tag-ulan, lagi kang gutom. Pero kahit may salted egg siya, mas nangingibabaw pa rin yung lasa ng bangus, mga kasol. Ito yan. Nagdagdag lang ng lasa yung Mm. salted egg. Kaya na po tayo. Kakain din ako salted egg, siyempre. Yun, no? Kain po. Sarap. Sana po gaya nyo yung recipe ito, mga kasol, napakadali lang. Kain po. Ako kahit sa bangus, at tibalat kinakain ko. Yun, no? Kasi nandun yung lasa, eh, no? Yun, no? Kain po. Ako. Sarap na. Hindi na ako nagsalita. Favorite kaya ito ni Madam Lenny Crafty Lady. Sarap na ito, Madam. Mabe. Sarap. Tira natin yung chat kaya, no? Boy, sipat. Oo. Yun, no? Mabe, sarap. Last na, ayaw na. Kanin lang. Wala ka ng kanin? Yun, no? Naubos ang kanin. Magdi-dessert ako ng salted egg, yun, no? Sarap. Napakasarap. Mabe. Yun, no? Ha? Sarap, no? Parang ayaw mo nang pigil. Gusto ka tuloy-tuloy yung suba. Masarap ng bangus. Saliwa't saliwa. Ano? Juicy siya, mga solid. Hindi siya dry, juicy siya. Cheers, Cheers na tayo. Nabusog ka ba, Miss Kitchen? Busog. Mamaya Ako hindi pa. papapakin ko Kakain kayo. pa tayo sa likod. Magsasayang muna tayo. So yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo aming masayang mukbangan. Salted egg grilled bangus. At huwag nyo pong kalimutan Must i-subscribe ang Free Short Movies. Free short movies, subscribe. Ilalagay ko po yung link sa description para i-click nyo lang. Mapupunta na po kayo sa Free Shorts Movies. Ano pang hinihintay nyo? Subscribe na. Parang commercial lang, no? Hanggang dito na lang po mga kasolid. Thanks for watching.